matigas na ba? Tinidor. Eh, takpan ko na ulit. Maganda rin ang Welcome to LuvLines. caldereta, pork caldereta, yung baboy nakamarinate na sa toyo, paminta, laurel. Tsaka may patata. Tinagtad na kamatis na pino. Tsaka tinagtad na kamatis na pino. Tapos ito mayroong patatas, sausage, liver spread. Ano to? Bell pepper, bawang, sibuyas, mamasitas. Ano pa ka Filipino style tomato sauce? Ay! Cheese. Okay. Mamaya na nga. Cream cheese. Ayun. Pang caldereta. Masarap na siya. Anong olive oil? Kutsara. Hindi naman nakikita na. Hindi kayo makikita. Ha? Hindi. Kasi kawali lang ang nakikita. Kawali lang nakikita naman. Pero nakikita sa nila kami. Para walang conflict. Ibang makabi. Ibang bukas na. Aha. Nice tender. Prituhin ang patatas. Hindi pa siya malambot. Matigas. Dito na kita ho. Lulutuin pala siya talaga na. Medyo yellowish na konti na. Pwede na. Kunin ko na ito na. Hindi siya i-drain. Drain mo. Yan. Pwede pa lang ganyan. Lipat. Babasa natin. Bawasan ng mantika. Binawasan. Iligay. Sausage. Tikman mo, ayaw mo siya. Sinama na sa luto na. Bell pepper. Ganito lang pala, oh. Next. Ay, bawang. Alisin ko yan naman. Sibuyas. And yung marinated pork. Okay, yan nakataw sa tuto na. Tangkot ka pala yung tawag doon sa inyo. Inibabad sa binisahan. Para hindi malasa ang karne. Pag kinain mo, nasa dilaan ka. Yum, yum. Ang bango-bango. Minudo ka na siya. Minudo ginawa ko. Caldereta. Kasi matigas na ba? Tinidor. Palalambutin na yan. Takpan na. Ganun lang. Tulo ang tubig. Kailangan pinakuloy yung tubig. Para hindi na
Okay, takpan ko na ulit. Pang caldereta, masarap nga siya. Kay ang gata! Hawakin. Ito na naman ito. Bibigay yung peto pero hindi ko nasasama. Oh. Inalis na yung ano. Tignan mo nga yung pork beer. Oh, ayaw mo na yung ulit. Ayoko, sayang. Sayang. Sayang pa kayo na sayang. Ah, Pero pwede na yan. susukin mo. Pwede na? Hindi pa. Pag umalis na si Mami, iyak na ako. Wala na ako, aasarin. Bye-bye, Mami. Wala na. Layo-layo pa eh. Marami. Oops! Ito yung mga piniritong patatas, sausage, and bagyo. Ay, what do you call this? Bell pepper. Bakit na? Ang gonting natin. Gunting. Tomato sauce. Tomato sauce. Para yung mamasita. Oops! Ano nga ba yan ay? Cream cheese! Yeah! Cream cheese. Sabawan. Gupitin na to. Yan. Oops! Charot. Lagyan ko ng olive oil. Oo. Olive oil. Kaano karami? Hindi ko na-alis yung... Oh, Ganyan. yes. Olive oil. Mama. Kulang kayo sa paminta. Yummy. Parang... Spaghetti ba? Sarap. Harap. Okay, more. Lalagyan ng paminta. Paminta, my favorite. Paminta. Ayan na yun. Nasa kutsara yung paminta. Paminta. Sarili. Hindi ko nalalagay si mama sila. Mahawag yan. Kunti lang. Tigin mo, mara. Hindi naman na yun. Masarap, masip. Yan, pwede nga na yan, yes. Parang spaghetti. Masita. Tama na. Tama na yun kasi tingkalo na. Mamasita. Nilagyan na lang ng sili para may green. Pwede na yan. Sili na yan. Oo. Hawaan. Hanguan na. Oh my gulay. Hanguan na. Baka mamaya isa puro patatas ang laman mo sa taas. Sa isa puro patatas. Oo. Sa isa puro naman. Mali. Kung hapunan mo, puro patatas na lang. Pork, Caldereta. Nabubulol na kayo na. Pork caldereta, luto ni Nanay. Okay, tara, let's eat pork caldereta. Recipe coming soon. Thank you so much for watching. Once again, this is LuvLines. Have a good day and God bless. Panghalian, pang reserve. So that's all for now. Thank you so much for watching. Once again, this is LuvLines. Have a good day and God bless.